guys! So welcome back to our channel. I am your Mars Pauline. I am with 3D, my baby girl. And for today, I will be vlogging about bath essentials. Diba no, be? Ang inyay ni kuya mo. Welcome back to my channel. I am your Mars Pauline, and for today, we will be discussing about my bath essentials or kung ano yung mga ginagamit ko sa mga anak ko pagka naliligo sila hanggang sa makapagbihis sila. So, nakita ko kasi na doon sa mga videos ko, isa sa pinakamarami talagang views is yung Mustela Aveeno and Cetaphil line. Kasi tinanong natin doon kung ano yung best na item or best na wash and lotion na gagamitin kapag sensitive ang mga bagets nyo. At doon, tinanong nyo din ako kung ano-ano yung mga iba ko pang ginagamit. So, this video is for that. But before we proceed further, please don't forget to subscribe onto my channel para sa mga videos like this pa. Dito na talaga ako nag-vlog para lang sigurado na wala akong makakalimutan. So, pinakauna na kailangan, sobrang importante nito kasi actually, nasubukan kong umalis, mag-out of town nang wala nito. At sobrang pinagsisihan namin kasi hindi ko malaman kung paano ko paliligoan yung anak ko without this item. So, what item is that? It's... Ano tawag dito? Hindi ko alam anong tawag. Pero, this is a batting net ata. Nabili ko to sa SM. And, natutupi siya kapag ka aalis ka or gagamitin mo siya sa labas. So, sobrang gamit na gamit ko to. As a matter of fact, gamit ko to dun sa 2 years old ko. So, gamit ko to mula nung pinanganak siya hanggang siguro mga 8 months. Kasi nung 8 months old siya, hindi ko na siya mapaupo dito. Ayaw na niya talaga kasi nga mahuli ko siya. So, as you can see, ayan. Natutupi siya. And hanggang ngayon, sa 6 months old ko, gamit ko to. Iiwan namin siya nung pumunta kami ng Subic. As I told you, nag-out of town kami. Naiwan namin yan. Hindi namin alam paano hahawakan yung baby. Kasi alam naman natin na ang mga bata makulit, malikot sila kapag pinapaliguan. So, sobrang helpful nito. Lalo na kung wala kayong space sa bahay kasi natutupi siya. So, kahit saan mo siya ipatong, okay na. Merong mga nabibili na yung may bathtub ng kasama. Pero for us, it does not work kasi as you can see, we do have a bathtub. So, kung ilalagay ko pa dun yung bathtub, ang sikip na namin. So, ang nabili ko ay ito. And kapag pinapaliguan ko yung mga bata, pinapatong ko lang siya dyan. So, pinapatong ko lang sila dun and we're okay na. May God, hindi ko na maisulit. So, yun yung number one sa necessity ko sa pagpapaligo sa bata. Hanggang ngayon, ginagamit ko siya. Sobrang sulit kasi parang nasa 500 pesos lang naman yan. And again, nakarating na ng Korea, nakarating na siya ng Singapore. I make sure na dala-dala ko yan pag umaalis kami. So, next. What is next? Syempre, kailangan mo ng pambasa sa anak mo. Marami tayong nabibili ngayon na yung mga parang tabok. Parang watering can ng mga halaman. Hindi ako fan kasi minsan pagka ganun mo sa nagsispill yung buong water, may chance na malunod yung anak mo. So, ako ito ang gamit ko. Babasain mo lang siya ng water and then you drip, i-drip mo or pipigain mo doon sa taas ng anak mo. This is used kapag infant pa talaga siya or yung sobrang maliliit pa sila. Pero kapag medyo malaki na,
yung normal na tabo na yung ginagamit ko sa kanila. Ngayon, yung 6 months ko at 2 years old, tabo na yung ginagamit ko. So, this one, pang scrub na lang sa kanila. And, personally, we do have a shower. A shower. Pero nilalagay ko doon sa ulo ng shower. Para lang, gaganyan ko yung shower sa loob. Tapos, tsaka ko igaganon sa katawan nila. Para lang, solid yung tubig. Hindi nagsisplash. So, this is a must. Lalo na kapag ka 0 to 3 months pa yung baby mo. Tapos na tayo dun sa lalagyan nila, pati dun sa pambasa sa kanila. Next is, syempre, yung gagamitin natin na sabon. Kung nababasa, kung napapanood nyo yung ibang videos ko, very vocal ako na ang ginagamit ko sa kanila ay yung Mustela Stella Topia line. Kasi yung ikalawa ko, yung 2 years old ko, sobrang sensitive nung skin niya. As in, kunwari, may pabango ako, tapos kinarga ko siya, nagre-rashes na siya. So, sobrang delicate ng skin niya, sobrang sensitive, and Mustela lang talaga yung nag-work. Right now, medyo hindi na siya ganun ka-sensitive, kasi ang sabi naman ng Mustela, ang nagagawa daw nito Stella Topia, hindi lang siya sensitive para sa baby skin, pinapaganda din niya yung quality ng skin. So, ngayon, hindi na siya ganun ka-sensitive. And I use Baby Dove. So, this vlog is in no way sponsored. Pero open naman po. Pero joke lang. This is not sponsored, pero I personally use Baby Dove. Yung regular lang, yung rich moisture. I've used the sensitive, yung kulay green. Pero hindi, medyo nabibitin ako dun sa amoy. Kasi nga, sensitive siya. So, wala siya masyadong amoy. Or wala talaga siyang amoy. So, this one, mabango siya. Amoy baby siya. So, nung napansin ko na pwede na to for moy-moy, dito na ako nagsistick. I still have Mustela for emergency purposes. Kunwari, naglaro siya sa labas at nagkaroon siya ng rashes. Automatic, ito ang gagamitin ko. Pero, on a regular day, eto na yung ginagamit ko, Baby Dove. Sinimulan ko tong gamitin kay Moy Moy nung nag 1 year old siya. Noon ko kasi na-notice na hindi na siya ganun ka-sensitive. Pero dun sa baby ko, sa bunso namin, sa 6 months old ko, mula nung 4 months old siya, eto na yung ginagamit ko kasi hindi naman ganun ka-sensitive yung skin niya. So, that's it. That's Mustela and Baby Dove. I've used other products as well, pero so far, etong dalawa lang talaga na to, yung wala talaga naging reaction yung balat ng mga anak ko. So, ito yung mare-recommend ko na gamitin nyo. Next, so, after that, this is optional, but I do recommend you have this. It's a music bubbles. Pag inon mo siya, may tunog siya, and may bubbles na lalabas dyan. I have this and rubber duckies. I actually have a lot. So, ayan siya. So, I do have this kasi it's a necessity for me, especially if you have a 1-year-old pataas. Kasi makulit na silang maligo and minsan ayaw naman talaga nilang maligo. So, the best thing that you could do is to provide them toys like this. Kasi somehow, at least, nai-instill sa kanila na bath time is fun and bath time is, it's not a chore. Kumbaga, masaya maligo. So, this is a necessity for me. So, the next on my list is hooded towels. So, init dito sa CR. Hooded towels. Why? Kasi sobrang helpful to. Actually, as you can see, this, I have two. The blue one is for Moy Moy, my 2-year-old, and the other one is for my 6 months old. So, gamit nila to mula nung pinanganak sila. Sobrang helpful kasi, lalo na kapag ka mag-isa ka lang sa bahay, mag-isa ka lang nagpapaligo, you could hold your baby, maray ganito. Hawak mo yung baby mo pa ganyan. Ito yung ulo. Kapag mag-isa ka lang, kailangan itong hood, igaganon mo sa ulo, and then you wrap this one. So, ayan na sila. See? Ganyan siya. So, unlike yung mga regular towels na walang hood,
Wala kang choice kung hindi ibaba sila tapos yayakapin mo sila ng towel. Which is hard kasi minsan isang snap lang, pwede silang mahulog, pwede silang madulas. So, I highly recommend getting hooded towels. Kasi at least ito, dahil naka-shoot sa ulo nilang ganyan, hindi yan malalaglag kahit maglikot sila. So, definitely a must. Next, natapos na natin ang pagpapaligo sa kanila. The following would be items that I use after they take a bath. And definitely, we would be starting off with lotion. Lotion, same thing. I used Mustela and Baby Dove. But for now, I'm sticking with Baby Dove. Same thing with the wash. I still do have the Mustela in case of emergency. But I regularly use Baby Dove kasi mas mura, diba? So, Mustela kasi medyo mahal talaga siya. So, Baby Dove is more cost-friendly. Next. Pagkatapos paliguan, may mga napanood ako na vlog na they are against it. Some OB or some pedias are also against this. But sa firstborn ko kasi, na 13 years old na ngayon, ginamit ko to. Kay Moy, ginagamit ko to. At sa anak ko na bunso, ginagamit ko pa rin to. Because it really works for us. So, it is on my necessity kasi lalo na kapag medyo malamig, I use Acete de Manzanilla. I know some people doesn't use it kasi mainit daw and all sa balat ng mga anak nila. Oh my God, umiiyak na yung anak ko. Vlog kami ni Moy-Moy, ha? Huwag kayong malikot. Vlog kami ni Moy-Moy. So, we use Acete de Manzanilla. Hindi ko alam kung bakit yung iba nagkakaroon ng reaction. Pero kasi yung tatlong anak ko, even this one, even Moy-Moy na sobrang sensitive yung skin, hindi siya nagkaroon ng reaction dito. So, I don't wanna think na merong problema sa application ng ibang mommies. Pero, again, for us, sobrang kailangan namin to. Kasi, pagka hindi, sumasakit yung tiyan nila, lalo na pag malamig. Pagka magsiswimming sila, or maliligo sila, kunwari sa ulan, mga activity na ganyan, nilalagyan ko din sila. How do you use this ba? Hindi siya, sabi ko nga, yung asawa ko kasi, ang dami niyang maglagay. Parang feeling ko pinaiinom niya sa mga anak ko to kasi mabilis siyang maubos pagka yung asawa ko yung nagpapaligo sa mga anak ko. So, ginagamit itong mga Mars. Ganito lang ha. As you can see, it's already wet. This is enough already. You put it on top of the head. Lalo na pag baby kasi di ba malambot pa yung ganito nila. So, you put it there. Yes, di ba? We put it on 30. And then, another like that, put it on the tummy. Ang tummy ni Moy-Moy. Where's the tummy? That's it. You don't pour it like that. And then, you rub it in your hands. And put it. You don't do that. Kasi, mainit naman kasi talaga to, Mars. So, ganun lang yung paglalagay nito, ha? Hindi siya binubuko sa katawan ng anak nyo. So, hindi ko alam kung ganun ba yung ibang mommies kaya sensitive yung anak nila. Pero for us, this works wonders. Next, we also use this in a rash. Kahit na walang rashes, this is from Tiny Buds. Kahit walang rashes yung mga bata. Just to have additional protection sa mga puwet nila para lalo na pagka mainit, diba? So, prevention is better than cure, kaya we use this every day. Again, this is Tiny Buds in a Rash Natural Nappy Cream. Sobrang liquid type, gel type lang siya. So, hindi siya malagkit, hindi nangingitim yung puwet ng anak ko pag ito yung nilalagay ko. And last, this is optional, pero isasama ko na rin dito sa vlog.
Tiny Buds Newborn Rice Baby Powder. I use this kapag ka mainit. Nilagay ko sa leeg nila at saka sa likod nila, but that's it. Make sure to cover the nose. Like this. Yes. Make sure to cover the nose when you put it, just to make sure na hindi yun papasok sa ilong nila. Hindi nila masisinghot. Hindi sila magkaka-asthma. So, yun lang. That is already our bath and bath essentials. So, I do hope nakatulong sa mga mommies, sa mga preparing to have their children bathed by them. Yun. So, I do hope nakatulong yung video na to para sa inyo. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe for more videos. Say bye-bye! Bye-bye! Mwah!